Samurai.
May tubig na. Masugo, masugo. Kaya pagkasa dito. So, bitaw na kayo dati ang mamili mo dito na puso. Parang bukas-bukas. Ay, tumasok ko yun. So, ano sa patis na gamit mo? Rough road mo. Karot ko lang yung sa patis ng alis. Pero na yan, ito ko gamit yung sa patis. Ano? May kinabing. Tumatok. Mabakalungkot. SpongeBob. Walis tayo. Sige. Para napamit yung space ko. Walis tayo. Walis tayo. Romeo. Ay, ito ba dito? Once ang buwan ng libro. Saan ba ako libro na may orange? Saan ako libro sa orange? Ay, basta yun ito, Lordy Card. At yung may nakascribe sa video. Napang dito sa pagkas magabato. Ha? Walang break yun. Smart. Kung na pangalit yan. Oh, may kanilso na ano? Nasasarado pa rin kanilso. That's yun. Ako, yun. Pero, wala may kanilso. Nasasarado. Pwede yung sinara. Ano? Hindi na, nabalik na. Ano, nagbarang? Ano yun? Wala wala na ganito. Nawuraan ka nito sa abang ka dito sa lawan dito na. Wala po. Hindi ka pa. Tutubilan ko ano. Ano yan, actually, nasunawa ka yan. Para na wala sa wala. Nabot ko. Puta. Kada kasi, Ay, ninatakot. Sino dito? Nawa kayo, no? Bago. Pagano lang. Huwag siya nakikinig.
Duduk mau. Aku dulu. Ba't mo po kapay? Nanganangkan. Diba kasi? Ay, kapag muli pa ang dami ng mga kulay-luwan sa ito. Kasi ka nag-waste. Iyo, manang kasi ako. Iyo. Diba sa hanggang ko. Dati, hindi na ako. Ikaw, kasi? Pag tayo na sa mga lapungan ko ba,
Akala ko kasi. Is ka na? Ha? Dito na. Apesar. Kuya, pakinod. Di wala ka na Ito na ba bro? Alright. Yung ano ka na yung naglusot na sa wala. Ako tatab sa to. Okay na. Alam mo, ayun, may makula ka, sige ba? Sige na, uy, may makula, salamat sa iyo. I had 4,000. Iyak siya. Ay, Ganda. sabi ko.
Uy, pangit eh. Uy, Ano?
Sana. Nag-concern mo siya. Maniwala kami. Sabi dati ko na siya nagawa mag-test ay na. Bago na ako.
John. John. Ano? Saan ko dapat i-say? Hindi mabura. At malabi yun. Tawag. Hindi may mabura. Sinay ko lang. Ano to, te? Sayang naman, sising ka. Send mo laro sa ano, Facebook man. Ano yung dahil sa mabuta? Ano, sinay ko kasi bago tumali sa kanya. Pero yung kasi na pa. Patan, Hindi pa, nakipot mo na ano. Sa iyo mo dahil. Sa iyo mo dahil. Pero nakatulog ko sa akin. Hindi pa kasi. Pero kung araw yung gusto ko talaga, hindi mo talaga makasaya sa iyo. Send sa Facebook. Send sa Nakulog pa ako sa kanya kasi nangyari dahil huwag mo na parang ang panawala. Kaya dapat naliwan namin sila kasi mother na naliwan. Two hits sa one. Kaya na itutulog sa din. Sabi ko lang, nabalik ko sa nga eh. Matawa na pang merinda. Nabubuha nga yun. Wala, nabubuha nga yun. Pinaro sa ganito. Uy. Pinaro ko ganito. Labo na na ipali. Tren na yun. Oo, labo. Iyo, wala. Kahit po. Ay, sundo ka nga yun.
iPhone. iPhone daw ako yung iPad. Ako lang ito. USB ko nawara ako sa USB yun. Ah, Nawara sa USB mo. Yung lumada ka. Kain ko na. yung mga sabihin sa'yo. Pag Ang sisingire, ang tanti ay nakita. Silent guy. Actually guys, silent ba? Eh, yeah. Silent boy. Tapak. Yeah, boy. Yun na. Yun. Hindi mo yung pwede yung sinayin mo doon. Sige, ulit. Ulit. Click na. Wala na. Kuplo. Okay na doon. One.
Jay, Ano? paano dibahin? Ha? Pala, Ano man? ano ba naman? Wala kaya duman? Wala sa ano? Pag-ibig ano? Ay, pala. Ay, Ay, pala. hindi. Kaya ka nagamit, ilang ka na nasa nagamit. Naman sa lao. Hindi ako. Kaya, nawala. Dahil ito.
Ha? Hindi ako na ano. Hindi ako na ano. Iyo, hindi na ako. Dahil magmakuna. Layo, ito na. Tuloy na, Pete. Okay. Okay. Ba't hindi ka sakit ka na din? Ulit mo na sa'yo. I understand. And forever, I give you that to the car. Da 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 da. Say po nga niya, John, say. John, Ha? say po nga niya, say. Paano daw kung saan? Bakit kaya? Ano, wait. Wait, no? Wala po. Wait, wait. Ma, may TV? Pero ako, Mr. Police, O wala po. Kaya naman, birthday. Yan ba?
Nalili ka?
Yung ABN mo, i-clap your hands. Oy! Yummy croissant.
Ano tayo sa one?
Tignan mo na mo. Wala, dyan mo ba na yung gato ng bata? Nagugat ka na isa. Kaya wala ka ro. Sila na ako hindi ko mukha sila. Kaya kaya kita. Ha? Para paninid man no. So, ano, Hindi ko pa talaga niya.
Barak man to. Ganda. Himla. Teka ba po? Hindi na kailangan. May lock. Wag! Ano kaya pinindot mo kay
nagulo ko nga yung kaya na Ito ka namin nag-libre sa ano. binigay. Sabihin sila. Yung story. Yun na. Putak, ilang ka bubukas. Sabi ko nga din, yun nga si, si Kero, maligit na din niya, ewan ko lang. Pero makakasama nito. Parang na ako, sabi ko, ito na ako, pag pinta yung sawa, ito na ako parang Felix. Ito, makita na. Purot na. Yung kamura ka, sige. Saka Felix, yung pagkakaroon wala naman, kaya nga eh. Pag yun, mga barkada nila, manamig, no? Pero pag nasuko, yung barkada niya. Mo kasi Rio. Anong gamit mong mag-proyekto? Ay, kita sa kunilo ka na. Uriyaw. Balik ka, no, yung ano ko. Pera ko dyan eh. Pag naka-online yun eh. Naka-online nito kapag ano. Ngayon, kung sa pati ko, yung sure. Tira ko. 246. Hindi ko lang yung paano kami kayo extend ako nga yun. Para alat ako, arabot na lang alas 8 pa. Hindi nila ako Ang gabi, nakita ako. Buka mo na, babae ko, ang daligalan. Pero ito, sa ngayon lang. Look mo nga, talaga mo nga. Parang ako na rin. Pinubuhay. For the last. Bakit nagabi niya sa Kristelo? Kung bako daw matura doon ay baris, ano, sa ano na, pat. Ganun niya daw, ano, mabalik niya sa ako na eh. May pa pa ko? Kupay pa ka? Uli nga, matimpla ko. Wali nga, yung pamalit daw. Uli daw uli. Uli ko talaga ako. Uli ko talaga. Hindi ka ito pala eh. Dito di ako pabalik. Saan ako pabalik? Natapat yung maganda din dapat yung natapat. Kahit, Sige ha? pati mo, maganda na. Wala na po. Ito na ako. Baka nag-aral ha? Online? Sa may ano, pati mo din nila. Kasi mo ko nung bulubudis ko na. Masapat kitapat. Yan lang, kaya naman ako. Maganda na ako yung video.
Iyo, kita ko. Release daw niya ako. Oh my God. Babalik din naman natin. Pansamantala na. Ano, matising kita lumabas? Online. Alas 2 pa kaya? Alas 4 na. Wala na. Wala na. Ya, ato tayo sa one. Top, bibigyan na yung piso ko. Ano ba yan? Masapulan. Ano ko na? Tulad siya, doon. Maano mo na ako dumaan? Kasi ka. Ang pangalip ka. Ang sagot niya. Ano mo? Yan, yung naman. Oh. Guys, siya kami. Tapos sabi ko, ano? Bili ka sila. Tago na, magkamano ka sila. Ay, sila na. Patay mo ka sa mga. Sabi ko lang. Ano, may pagkakas na sa. Muli na yung gawin ko sa akin. Hindi na ako. Kaya ulit na po. Ano po baga ko? Sabi ko, talaga ko wala ako. Sige, kami dito sa saan pala si ba? Doon sabi ko, namamatay ko kasi. Umawag na wala. Namamatay ko kasi. Hindi na kaya na. Sabi ko ba uli? Kaya tingnan lang umawag ito. Hindi mo matindi. Doon sinidugos sa sarong ano. Ano to? Anong kakalakan? Di ba pa? Bago ito pa sila. Kasi may ito. Yung si Dudong masabi ko, hindi. Yung si Banada na kaya ko. Hindi lang sana. Ginubuto na baga ako. Sumugil ako siya, natigil ko. Wala ko ba? Dogo, ang gawa niya. Giling. Kaya ko talaga kahit ako talaga yun. Ganda man ako nagkita kasi ako. Tapos, kondisyon na gumawa. Hindi man nagkita. Hindi man may tao namin. Paglakaw sa kulo. Nagdumatinda naman. Ibig siya, barkada niya gusto mo. Tindira, babae. Uy, Pat, uy, Pat. Sige, kanya araw, uy, Pat, kamo. Ito rin po siya. Okay, dito rin. So, yung SQ mo na tamagan, sa'yo mo na sa'yo, pamasay mo. Di ba, yung sarado. Pwede, mga, pwede, mawag kita. Ito na, gano'n ka, naglang ka. Ano nga ito? Ano? Yun kaya ka na mapagaling siya. Yun na, baganti, bida. Ang yun, igabot ako na. Ayip na makapi ko na nga. Yun na ako sarong. Ano ga? Pasarong. Tingin ka, ito nga kayo pa na. Dito na pala. Yung tubig, doon mo na tamagyo. Ang tao. Hindi, tamagyo.
I-save ko lang kay Bebe. Oo. Sana nakapapatay. Dapat yung sama rin. Dapat gusto makikita ako siya. Sama rin yung gusto mo rin. Kasi nasabi ako sama rin yan. Puro online. Basta sa bawal yan. Yun yung nagkatapos ko pala. Dito na siya mag-dance. So yun na, 1, 2, 3, 4. Yun na yan doon. Sama rin. Sama rin. Kaya wala ka rin din.
Talagang sigurado. Oh, God. Kung may log, bigyan Filipino. Yung Pilipino. Tapos Ang English dahil, ESP, mother tongue, EP, music, arts, PE. ano hindi kayo madetag? MP, mother tongue, mother tongue. Yun na yun. MP, ilang out mo na siya. Yaman ako. Ako, din. Ako, naalala. Okay, mo. Kagayo ko nga, no, dapat na sila. Nakahalit na yan. Hintay na lang. Ang mga nakapunta. Nakapunta kang pizza na. Papunta pulo. Wala wala. Ano ba yan? Anong flavor? Yatos. Wala na kasi. Hindi ka gusto. Ah, Hindi ka gusto ulit. Baka naman dito. apat.
Hello? Hello? Siguro, so, 0, 1. Ganun lang, pag hindi nakakalakas ako. Ay, sabig sila. Grab! Ay, the shot! Gawa mo siya, teka lang natin. Grabe, nalunod na ako sa'yo. Kami na ito.
Pwede kang adik ito ng mga ganyan sa YouTube for ano, for fancy. Tapos na, namuhayos lang. May ano, Pag-virtual yun. Boom! Ayun. Bigla, bigla. Yan. Ito, ito. Yan. So, yan yung good Friday. Balik niya pa sa balik. Skinny ka. Look, Kami nga, may gamit na nga ipasipinado. tamang ka, bulang. Pwede ba sila? Wow! Oh my God. Bibig saro. Ay, puto talaga. Ito. Doon makruwan saro. Sa pandaw saro. Saro pandaw. Ano, tigagaro. Sa pangutos. Baby boy! Baby boy! Uy, dinaglig. Come here, baby boy. Ay! Right, yung doon din nag-igo ah. Diba ka na?
Pwede ko ang kanabaan eh. Kabataan. Wala. Wala ako sa kanya. Ay, dali. Ano, sige. Now, magpapalo kami dati.
Tinda mo niya, ano? Anong manok? Tinda. Diba sa may, diba sa nagbubalo ng kontra? Oo, tinda. Tapos isa doon sa mataba. Kailangan ko. Yeah. Diba na, Chok? Bakal mo ako Anong fakte? pakpa, igwa. Bunda ay itis na lang. Oo, sige. Ano lang? Dumadyo sa may kupra. Yeah. Pwede ba? Open siya sa one. Maganda. Yeah. Out na sa to. Bigyan na lang siya sa stove. Basuna ko. Tapos wasi. Bigyan na lang siya sa stove. Ano? Dahil mga nakabandot na Oh! sila. Taputan na yung pa.
Huli yan, bugad siya, signal siya. Huli ang ari. Signal. Iyan na. What the... Panig ako.
Ako sa si Miri kung ano meron dati. Teka mo na, pero po. May bayad ko diba? 200 ka. May bayad. Pila doon, may bayad. 200. Pero sa pagkakapredit ka ng school niya, hindi mo sa marab box ba? Tapos,
Ang sa inyo, ano mo yan? Ang sa mo, ano yan? Masama ba kayo kita niyan? Dalawang taon. Ano tayo? Ha? Dalam berita kan, ini tak dua dalam satu berubah isian sama dalam satu. Dalam serong dia lima lima.
Yes, sa Okay, one. sa par. Kami sa man. Kami sa man. Ano ba yung 80 itong pumunod kasi yan? Anak, Ay, ito, B. X. Ay, wala. Wala, weekend na. After siya nag-live, kasi siya weekend na. Phoenix. Hindi ba nag-gano'n niya sa ano yung bullshit? Nakakalo mo niya. Mangyari. Kaya, Kamay tayo hanggang sa uli. Mangyari ang mangyari. hindi ko po yun. Isarap pa ako dyan is maraman mo kung paano ko kayo account. Tapos kung may idea, ito sa mga sa ticket, ang alam Sinugulog ako ngayon. Ako legal na ito. Kapatid mo yun. Kaya bayaw ko sa mga hindi lang. Mas mahal. Kaya ako sa weekend ako sa Iba ko pala ka? Sabihin mo kanya digre. Yan, yan. ano yun ako yun. Is para debate ng avenue yung kasi day ko na day ko first mo. Kung pinasok ko. Ako ako dito ko. Wala akong mga welcome lang. Nakakalo ko siya. Then, mamapot ang lupo. Dahil ko lang galing ka. May lupo akong galing. Yan, hindi mo ito ko sa. Ayun ang mga bali. Ano ba, ano din? Kahit Nagtabangan dito. Ayan, nagamit niya ako yan. Para alam din mo. Ang lahat
Kaya kasi sa high school, Kami na ngayon. Dito. Ano pangalan mo, Paul? Ilaw mo din na pagkikiwala mo. Sige, umuwi ka na ah. Ito ka. Sinabi ako kung gasol mo.
Dinaw. Kaya pula. Okay, Ay, Japon! dito kaya sa lahat. Anong maganda? Open lemon juice. Lemon juice. Huge. Ito na nga ito. Visually, ito na. Ah. Yun. Ayun. Meron na YouTube.
Wish ko na ako. May pinaparugod ng ibon namin. Kasi mga sinema. Oh, panalo. Grabe. Diba ako? Pero parang may wabot sa review. Hindi ko sa review na. Wabot sa review. Ay, kanay. Di ako, magbabay kami sa likod. Kasi nakakailangan rin. Ako na ako. Dari sa phone. Next. Yeah. What are they cover? Lagi na ako. Wala. Puta, ito. Ikaw masagot na sila. Mga paralan. Ulo pati ang sa puno. Pati ang sa puno. Dapat kumpuni sa puno.
Dapat bata yung
Ano pala ako, ano tulog-tulogan? Magduwa? Di ba, kinasa ko siya. Diba? Talaga yung drive mo, diba, nakapol. Repair mo po, repair mo. Repair mo po. Repair mo po, makakapagin sa buhay na. Ano bang para tayo? Hindi ko na Buhay, buhay, buhay. Rebol, rebol. Ilagay ko ba ako mo may mga kulay yung
Next one. Okay na. Okay, balance. Ano? Kung meron ito, buwan yung mag-book pa rin sa mga kapala. Ito na tapos kaya. Let's go! Hinanod sa sinuto. Hinanod sa sinuto. Oo. May tao dyan dyan ang trophy level 161.
Tapos kaya di ko ako.
Ilapin mo kayo. Hindi, wala rin nagod ka ng awa. Baka kaya pagka-organic, makikita mo ano. Kaya lang ako ba ito? Pilig sa ako siya. Sa kayo dito, may mayro. Baka ba na ako sa pagkakas mo? Pag isa lang din natin yung tapo. Hindi ko matapos. Bakit? Kasi nang tulos. Sorry. Parang tulos ito ang mga tayo. Kaya natapos ko mga tulos. Kasi ang pagkakas, Ano yung
nila-call doon. Hindi ko gawin ko mukha mo. Sabi ko, bago nagawa mo naman, bago nagawa mo naman ito. Balik hindi yun. Ilaw. Isa, mas binaparang pain. Yung may gamit na 0.3. Hindi kita sa tanda, hindi kita nalagot. So, hindi nalagot kami. Kinaroon, mga ligitan. Remember that. Hindi ako. Yes. Sa iba ng baga, ano mo baga?
Kabuo na yan na. Nakawin na kayo dito sa Sudan. Okay, gulong dyan. Okay. Ako. Wala ka sa ito. Okay na kamo, eggplant. Hello. Paano ka na pala? Oy, paano ka na?
Lapit ka. Tanong na. Kuya, may handa na rin kawadyo.
Libon, hindi sa mga kapatid. Sabi ko tulog. Yung tulog. May makalat ng buko. Ito. Ayun naman po to.
ano? Ay, sa ano? Hindi. Ano pala no? Bunay. 43, turner sa 3, kapag 3. Ako mo na dyan. Seto. Yan sa Balde. Ako mo na duman dyan. Po, turner sa 3. Palao. Ayun, ayun. Naituro. Chocolate egg. Okay. Tapos na, Yay! Happy birthday to you! Dahil manakuha niya nag-iit. Minsan ako pag-iit na eh. Sige daw. Uli na! Oo! Oo! Ito si Gusting Pakrong. Oo! Walang data ka. Washing machine. Tara. Alam ko yung nag-data sa washing machine. Tama ka. Umalang ano. Pinipot na naglaw. Lagyan mo mo. Pero ako. Ulit ka kayo. Dagat. Pakain na yun. Sila sa iba. Diba? Ano ko? Ano lang na ako. Nakakilino. No? Gamitan na. Gamitan na. Dali! Ano? Lagi sa'yo. Bag na. Sige. Woo! Hindi. Ang pang-wait. So, nakasumando daw ang tubig. Uy, nawa ko na. Hindi full na ko na sa balde. Ay, ba't di mo na? Sa mga lawag mo, nakawala naman yung full naman sa may ano, pabiyot na mo. Diba? Ito na ako, Murang pati
init na init na. Ay, diyan mo na ka. Oh, dua pa ako, 45 pa. Hello mo. Ba't tapos na? 47. Your minute is Yung mga kulay yung- love. And you go tonight. Magkuturo akong ayaw. Tumigil ka? Tagal mo magpanalig sa ano mo. Ay, ayaw. So, uturo sa mo. Ikot to. Eh, ba't pa naglilig? Nagulab. Eh, ba't ba mo pa naglig? Ano kasi? Nagulab dahil dapat ka eh. Arwak mo yung video. Wala mo mag-give ka gira record. Ano? Pakok ka. Ako ay kapon. Pagpalatak mo din. Babe. Yan. Ayun. Baka yung mo yung ganun. Kulit ko ka. Wala pa. Sinagala doon. Para ka siya. Sinipili mo. Nagtirian. Uy, nilitay ko naman ako. Hindi ko lapit. Oo. Ay, nakaw. Pero mas nagtulis binabantin. Thank you. Uy, puta! Tuna? Baka maalas ang biras. Puta nga, gano'n masasikan na bumi na barabag. Pagano na to? Pagalaga. Si Jack minasuban. Uli mo pira. Ungaw. Wala to. Wala to sa mga ayog. Pagupang. Pero ano ka pa, Nash? Hindi na. Ako na din. Tapos na. Ito naman sana. Wala pa niyo. Alam ko mo ka na siya. Wala ko mo kaya pagtitira. Uli na. Kaya pera, kaliw na. Palit mo yan na. Tay machine. Palit mo sa loob sino. Wala na. Oo, parehas. Hindi ko si Payo. Nakalog lumon. Talagang bumili ka na. Turuan niyo na ako. Ano ito nakuha? Pamilya. Bago pa. Mula nga, bininis kayo sa pula di. Nagpawit niya siya. Alkilis na ko sira. Ang narimbo. Bago pa. Diamond, kulay pulaan. Ang maurang dyan rin po. Nag-iba-ibang kulay. Kulay din yung mga nagiting. Oo na, pera. Kawawin na ako. Uli na ako. Mga paano sa tiba mo din din? Oh, marabas terus. Uli pera ko. Uli na ako. Uli na ako. Oh. Uli na ako. Oh, uli na ako. Ay, maramit ako. Wala ka. Puro ko. Ikaw na boy. Wala akong nabad mo eh. Alag do. Okay, sika na pre. Tama ba ba ako Ano? Naglikon mo niya. Sagot na. Naglikon mo. Naglikon mo. Yun na. Ayun, sabi. Uy! Hindi ako sa Call. Kuya. Isang ako yung sa mga lokal. Kuya ko. Kuya, uniyo. Uy! Odo! Ano ilo? Pupunta ka. Nag-iilaw pag ako. Nag-ilaw. Yapon. Oo. Oo, diba? Rainbow fish! Rainbow fish! Di ko lang. Dati, puta, ang tubig hali sa kali, kalikasan.
Bakit na kita mabanwit? Wala si GB. Ay, wala si G? Bilo mo. May taas. Alam mo sa karos na ba ka din yung kaarang? Makaros ba? Karos? Yun na ba niya? Karos! Sa karos, hindi yung... Wala kong magaling na ako. Ay, ako na din sa karos. Yun, o, ginagawin ko nga ni, o. Sa karos yung bigat ang Okay. Ah? Okay. Hindi po. Cellphone. Ang logo ng ipo ko. Ayun, mga kwa. Sige, ano. Hindi po. Hey! Hindi ko na po. Pero nagpapalagay ko na rin. Leo! Gino! Wala ko mo rin, Paul. Ay, Ano po na din yung Yan. Paul, ilaw ko na. Paul, ilaw. Hello. Ilaw ko na. Ako, Paul. Igwa ko, Paul. Tumo. Kuya na! Sabi ki, Paul. Kuya! Woo! Woo! Parang mga ipang ano, video. Alam mo, this together. This is my whole life. Diyan ang lagi siya sa pag-series ko. Bago pa. Gawa lang ito. Ay, mga kaso, hindi ganda. Mahiling mo, ando ko dyan sa tubig bagang, ano? Yung ganito, tumubulas sa tubig. Yan, tumugay. Yan, mahiling mo kung ano yung sirang na hindi ako tumubulas. Ako lang ang baga. Ako lang ang baga niyo. Bato lang pa. So, nagkaroon ko anak ni Kiki. Buwak ko ulit. Magyan siya ako rin yung... Sige na, may mga nagkalaw ka dito. Please, pakita mo na siya, please. Huwag siya, na lang. Ilan taong na ito ang bilis. Nakawid ako. Uli pa rin siya sa uli niya, Paul. Ay, Uy, ako lang ako. Uy, dito naglag ako. Yes, wala yun to. Gusto ko na. Ay, where are you? Panda. Balik ka lang. Uy, ako na. Oh, ako na. Ako na ako na. Bali na. Aray, nasa na lang ba? Hello? Kuya, kaya ba? Kado, kating kulit pula. Hindi na nga. Ikot-ikot mo sa ano. Love naman ako.
Hello? One, two, three, four, five, six, seven. Sigo mo na ako ng kahit di ba rin ito? Tuyo ka. Kulto, kulto, kulto. Wala. Hilo. Hilo. Nagkakaroon ko sa loob. Hindi ko makulit. Hilo. Makakuha ko yan, ano, hindi ko maliit. Okay, lahat na tingin-tingin. Laki ng dulo. Liit lang. Pero, kulit ko na yun. Uy!
Ay, guni kong Willow. Okay, ang sabi. Yun, stupid din. Tawanan ko sa ito. Sa 3, open man. Parang ito ako makakabit ng ako. Ako na yan. Mata. Malabog na ang mata. Dahil, Ano yung magana? ano na kami yun.
Sarap mo pa. Julie. Sila ko. Maraming.
Ang iba, may kapakinabang, talaga. Oh, Michelle, ayos ka. Napawi ko YouTube, nakuha niya ito. Para ka nga, gamapatak ko. Ano? Ako hindi ko.
Balitan mo na siya kung bakit wala ko na. Bakit? Kulang yan, nagputik kaya din. Ano yan? Pangarap mabalik ikaw.
Pwede ka ganun so kayo. Ay, pwede ka ganun so kayo. Pero kayo. Ayan, likod daan, likod. Pare mo, Kahit magilig sila ng west pa. Pampay. Pampay. Ano pa yan na yun? Doon kaya. Kapag yung ito, pupas mo, mas bully. Ano, so, yeah. Hello, hello. Ito na, ala mo
ka na ba po? Pag-aaral ka pa. Hello. Ito ayaw. Iya, iya, iya.
No, like, Ulong! so, so now, ito na paano tatlo. Washing machine. Pagkakulo. Eh, may masasakot ako daw. Ano na si Kading? Wala po ako po nila. Wala ka ba? Wala ka po. Uy, nabaga! Clown! Ay, ko pala din eh. Clown, no. Lambe. Fishball! Ano pa gining-digdig? Clown! Uy! Huwag ko lang kita. Uy! Akin kita, uy! Yes! Akin kita, Dave. Wala sa ikaw. Ano ba wala dito? Ako? Ay, meron din. Wala silog. Oh, lakas si Padang kilala to, Paul! Good day. Ay, bibis na si Deng. Ha? Bisyo. Yan, ini. Tawag ka ang mapulis. Ito na. Kailangan. Let's go! Hindi naman sa kain din. Para ka. Wala na. Ito, ano ba yun? Ano kita, pati? Ano, ano? YouTube pa news pa dito na. Pero na. Naginig ng halit ka, bulot na kita dito eh. Yun, ang maganda din. Uy, ano sa pira? Yeah! Uy, ayun. Uy! Good. Inagkana tanin ko. Sa imong pagkababae. Ayaw mo! Cool. Hello? Bata pa cool. Ayaw cool. Bata pa cool. Oy! Ba't ka, boy? Nalilimutan? Wow! Babae pa ko. Ito ayong nagkuha ng kirito. Tinibot-tiniboy. Ito ayong. Hala! Eh! Ay! Binangga! Uy, ay puti mo na yung puti. Ay, ito boy! Ikaw na talaga tulog ko po. Mundo! Puti. Ben. Mamadalan! Oh, guys, walking. Nag-shooter. Abag, kita kanya, no? Ayan na. Nakagalang pinisano ko. Saan ko. Uy, ano ito?
Kulay, iwan na. Kulay. Kung nasa Tantan Color, pinakagapos sa balat ng bulok ko. So, Tapos, 70 pesos. Siguro lo kanina ano, simulator. yun ba? Ano yun, nag-ulap na ano yun, makawat-awat ko. That's Hindi ko na nga yun. Ano yun, di ba? Ano yung high level ninyo? Puto mo lo eh, tita. Level 200 plus. 200 plus. Para 160 volts. Ano na pa man, dahil po na. Para 2 each volts. Wala mo to, na ito, ano, so, puting balina. So, tangan, movie mode. Tangan, tuwid na ito. Ito, it's a movie. Ay, mo to, it's a movie. Unstoppable. Dalo na, kawit luwa. Kulang ka lang. Wait, buko ko na bit na. Okay, alam tayo. Mas more ang music naman ka. Upgraded pa tayo mo. Ano, balitan mo. Diba? Yung mas yan gamitin ko, ano, upgraded na. Hindi, yung gumagamitin ka. May ano, na-upgrade mo pa, ako isa. Pet So, tantadan ko sa ano, Pet Buda, ano, so, yaping, ano, Titanic. So, bakla ako ng barko. So, ano ko pala ng ito, gamit si ano, yung tanganing, madali makakuha ang ano, sumitis ba, ano, may na, wala, tigil-tigilan, no? Pero, yung friend siya. Wala, tigil-tigilan talaga. sabi mo, tuwid mo sa Hindi ako dahil yun ako ulit. Ulay tayo mo, ilaw. right. Pagsibitig ang buwa. Iko? Kaka ko day, kulay day. Anong pangalan? Ay, bunay. Chichipado. Albay mo din ang pinaka, ano, Albay yung ano. Bo Mansurin, Bo. Albay, no? So, sila, Na pating. oh. Kaya ba ko, so pag nakakabanit ka, so pinaka-rero. Ako mga baby. Bo man niyon. Day. Pag nakabanit ka, may muted sila tayo, ano niyon? Muted. Inut, 1-0. May ano, may ibang kulay, tapos, ang pinaka-rainbow. Oh, ganda! Ay, ganda na! Yung kulay Puti. puti. Oh. Pinaka ko ay niyo. Man, igiraw. Ay, sa kulay puti mo na. Igiraw. Albay na, igiraw, albay na. Kulay puti, sabi mo nga, kulay puti. Ito. Igiraw. Ganyan, Yan, editin mo. Edit. ayan. Albay na. Yung albay ano na. mo. Albay, wala. Ano, kapasa, mali yan. Sila na si kung mga profesional. Para rare. Albay no, ano, mala. Meeting albay. Sitik mahalbay. Galing mo sa kasa. Tangay, super night. Parabas yung Kapag pwede nga, kung pwede. Ano nga, ikaw rayado, may corona, biyado. Wala ni Bia. Ano ba kayo ng mga baby? Ana, may kulay na kita. Ano ba, ano ba kayo nyo? Mahalbay na. Glenn, just may throat. Oh, si Doon ka ba na? Taas. Nas! Yan, throat. Nasa kanduwa. Kanduwa. Yan. Nasyo, Nas! Hindi ko pa napapok. Saan mo? Yan pa.
Puro naglakay ng Master bro, Ikaw pa mo. Bobo. Hindi yung mga kaya. Yung mga sa Master anak. bro, o kaya ocean. Hindi yung mga kaya ito. Taparon mo. Ano, neon, blue, yellow. Albino. Rainbow. Napakaw mo ito. Nakaya talaga ito. Ano? Malayo. Rainbow. Wala ako na trabaho. Bigla, kaya dito, pwede tayo mag-close Friday. Lang, lang. Paano kung hindi naman? Kaya nag-ano na yung efficiency nila pag trading ka sa... Ay, yun. Halimbawa, 15. Tapos, mag-10. Yun, hindi ko sa akin. Okay. Ang mga kawa ko, elder wood side. Nakawala na. Pwede ka ba sa kay Marco po sa naglulugmol? Yeah! Uy, kulit na! Wala, wala. Ano ba na paaan ba ko yung ganyan na kaya? Pero lang, ibig niya. Dakol-dakol na, ma. Mas makusog sa ako, kaso mas dako lang ako hindi. Tapos may mga porcelain ka. Ay, Dahil man, piso pa yung tulog. Ang mga tulog ko, nagkakaut mga auditis number 2, sheet day. Mga, pangat, 26 sa. Pangat, buwan ko sa may kabangat na ako yung weekday. Patulo na. Bigyan ka na si Jan Ray Tanaro mula si Parsa. Wala ko nagmag ba kayo? Nakakabanit ang marabato. Pero dagtawag sa dati ta. Pero pa yun naman. Pero pa yun naman na tapulo. Pero po, nung pag kinagara ako, masabi ko, uto ko lulu. Wala ka nakapon. Kunya din no, baliya sa Ha? Hindi yan. Ika na. Pangalan ko kung mga ito mo trending mo. Ingat hindi mo ay. No, pati ba kayo ano may Ako lang ang piniparalan ko sa talagang birthday. Ako, alarang birthday. Pwede ako sa'yo? Dadala? Mo di ba ka na kape? Dulog na nga ipapatik back na. Nawara. Wish ko rin, dumaan. Kaya ito, pero ang business ko, tigbabat o tugtado niya. Ano ko sa mga 3 days, once a year na sabulan ko so ano, yung just a random guy, photos of this stuff. So, parang mas magapat, di ko na ano, yung nasabutan ko swipe ka, Like it you. Yan lang wala ka kami ka. Di ba mga natin? Ayaw. Amin lang yan pa. Pero yung ano. Ayun lang. Ay, dahil smile like ka, no? Smile like me. Huwag na pag-ipakain. Yung lang malaman na natin.
Nag-credit ka dyan, Jay. Hindi ko darapan. Ako naman yung kanina ko, magkakala ko ng para ka. Eh, wala kayo dito sa dito. Ako ng para ka. Uy, nalibre ka na. Doon ka sa ano? 15 na ano? Napa. Okay, mabura na 15, 20. 10, 20, 30, 40. Kaya ako update ba yung may sunod pa ba Uy, ganun? bunay-bunay. Hindi naman. Tapos may mga mura ko ng patay. Ano Naman sa rocket, may bandit rin. Uy, lalo na. Aquaman! Nga, parang ito, garo tayo, man. Kasi yung sinundan ako kanina na script, ano, ginamit ko sa ayaw, dako na. Ganyan baga, matinag ko sa mga kain ko na doon sa inyo lang siya. Matinag ko sa tapos mga photopaste, mga AFP ka sa nang payo buwan. Ilungan mo nga. Diretso na ba ba? Purgatyo na pa ba? Ano na lang nakadako, gumo na pira. Lista na ba yan lang? So ano ko talaga? Yung secret way, yung ano ba ba? Uy, ano pira? Wala yan, kami sa pa ako blue state. Oh! Sabi! Bro, yan pa! Uy, baka may. Ano yan? Kung hindi ba sa binakay? Ito ba? Ito yan. Kasi pa rin yung sige daw, ano? Yan. Okay, kasama. Sarong yung wow! Yan si Balik ko na kita doon. Yan, oh, kahit na. Ikaw sa akin po sa'yo, naglulog ko po, kulay blue. Puto pero ko kulay blue. Kaya hindi, kaya nung sa ngayon, dami ba na nakagkakaroon yung baluga na yung kulay blue ko to. Wala. Kita, malaki kita. Ako. Kirak pa ito. Buli ito. Wala ba? Wala doon. Pero hindi magkano. Garo kamot. Kamot pala. Wala ko. Uy, ano pinakalaan natin? Sorry, tayo may heart so sweet. yung place, Hindi ka kamatid daw. Maganda yung mundo. Oo, baba. Yan yung video. Wala mo. Sige, sa tawa din. Hindi ka na-review yung mga video. Bayan na rin.
Ikaw, yan sa pita. Woo! Oh, nagkapamping! No, kasi. Ako man. Ako man. Woo! Ako nga. Pati yung face sa kulit isa yung face. Ako man. Ano ka na ako? Ginagawa ka lang. Alin mo, para ba ko lang? Hindi ko na yun. Hindi ko sino si Dave. Yun na yun. Ilan? Bas, dahil Ay, mapagano. sa pira. Dahil. Woo! Alin na, alin mo lang. Di ba lang? Yan, nice one. Hindi, magpinatuloy mo na ito. Ito, nice. Tapos ano mo na yun, Ikaw pala ang bali. Lima na. Mali ka sa ano mo na, sa ano yung game mo. Sila das! Sila! Kukuha ko na das! Ano? Ay, ko nga, kukuha ko dito sa design. Oo, kita ko na yun sa iyo. Ha? Kasi dahil kung pinag-proceed. Kaya tuloy na ba yun? Sinagsigaw mo sa taxi. Dahil ko. Sige. Sinadras ko sa video chok. Kung nag-shipping ka, sige. Oo. Yan na. Mga yun. Oo, bakit? Ano ay tayo ba? Wala din. Hindi yung sabay mo. Hindi yung magaling lang. Oo, ano ay yun. Ay, nalipan na ba? Ay, ba't ito ko lang naman lang. Ikaw. Bibila yung yeah. Oh, bakit? Bihado mo ganyan eh. Baliya eh. Ang mahirap. Akong buhay. Oh! Ito na pa. Nice one. Yes, mata. Madulas. Pwede ko rin na ako. Hindi siya tanong. Ano mo ba dito sa beach? Madalas ko ito patitang ng mga Ay, sorry ba dito niya may alin yung tumpas? Ay, may ano? May safe? Balik na. Parang di ba rumaso no? Una sa rin. Pero, Bagay! Next one. Uy, may kalok-kalok ka. Talaga. Ah? Kaya nag-work pa. Nag-agaw boy. Ang nag-work Nag-agaw boy na. Ang libre na kakadrek na. Ang
kahit hindi na layo kung paano. Lagay ko sa ano, trophy. Hindi ba na set pa. Sila naman ko daw ito. Ito. Ito yung karaan. Shinto. Shinto lang. Hindi ka na, Bieldo Rugal. Hindi mo na. Darong dapat. Ay, yung kari ayak. Yung gay mo. Ay, there is Pikachu. Maliit sa'yo. Laptop sa iyo. Magsimalo yung di ako magpao. Hello. Dali lang ka na ba? Ano ba tingin mo na tama? Kung sige kung mga Si Ash Daddy. Yeah, ito ka na mas bike. hindi mo mas mali mas mali. Ang pagkakawala ko. Hindi, okay ba na ako? Ano pwede ko? Ito. Ito ba yun? Ano ba ka nakauta? Ay! Ano ba ka nakauta? Marin. Yung ito yung... Ay puta eh. Nga ni. Sabihan ba eh. Grabe. Kitnat. May rimba, imba. Nakakaiba. Iba na. Nagawa ka ng iba dyan. Iba o nang banyak sa ako sa pesa dyan. Shopping ay. Not like that. Sorry. Sorry. Hindi. Lago. Hindi doon nabutan. Malaki pa ko yun nabutan ko. Hindi ako durang. Kalapal. So, may sestumatan. Ito pinakawat ko.
Hindi ko na, hindi ko na. Okay naman. Go, Paul, wala, Paul. You like ano? Stop your man. Paul! Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Paul! Muri Visage. Paul! Please. Oh, betul. Ada sebut na. Dapat din na nakaka-out na yung ay, hindi ko sa perde. Hindi naman ako nila. Hindi ko na nalayo. Terasa mo na rin. May daldaw. Yeah. So, nice spot. May scratch na ako sa bago. Ano yung ibabaan lang sa ating sabay? Clutches mo nito pa kanina. Oo, man. As in, kung night mo niya, may mga picture ba sa Ay, hindi, isa. ulit na mo ba? Pipi. Paano mo? Uy, Uncle! Woo! Ganda po pa. Uncle! Ano pinipunta? Tabang! Tabang! Help me! Come on, kill me! At ang babaan kayo, maano kayo sa screen. At malabas, over ka. Ay, matulog ako. Yung minarap ko na doon ko. Light! Wala kang bagal. Kasi ulo ko matinigibuan man. Hindi lang isyan si Dion. Wala kang ano. Ulo lang. Ano ba ba? Ano ba?
ano ka, bako, si, ano ang Pennywise. Di ba naliw ka? Dapat ako dali mo, grabe ka, Pennywise. May dua klase yung corrupt eh. Ikaw tinawag ka. Yung glitch. Oh. Ano yung glitch mo siya? Nag-drawing ka. Inaga. Ay, puta ka Inaga. Oh my God! It's Africa! Bali, may effect na ba happen? Hello, si Piso Ray. Ako sa matira ko. Hindi na pala ako online. Ay, dati. Ikaw, ano ba yung Discord? Ito ang awaran mo. Wow, agado pangalit pa. Ano kayo dito? Ay, woo! Hello? Hello? Uy. Ikaw na ba yan? Ano yung pinagkawin mo ah? Hindi na ako lalaro. Kapatid ko lang lalaro ko eh. Kapatid ko na lang lalaro. Ibigay ko na. Tulog lang. Gago. Nasa baba. Wala na ito. Sa pangitong bagatan. Under right. Isip nga yan. Madanya ka dyan. Right, isa ako, right. Isa ako. Wala daw. Hindi, mag-click ako kasi ano. Ito mo si Buyaw na naman si Buy. Hindi mo kaya binakaw. Nai-report ako kay sa inyo. Bakit kayo ako bakit? Ayaw sa inyo. Kasi, iniwan niyo ako sa lady. Sabay walk out? Ayan. Teno. Tangina mo, animation pa ako muna sa smoke. Paalam mo kanina ay lala. Good idea. Hindi ako nakapaalam kanina eh. Kaya nag-online ulit ako kasi sabi ko sa kanya, wala ka mamaya. Tapos sa chatting lang naman ako nagpaalam. Putang ina. Wow! I love it! So ano yan? Tangina. Burulot ka. See you pagbalik ko ha. Pagbalik namin ni Kero. Ewan na din. Pero maglalaro na tayo. Ganahaso, dito, pagpagkag na tayo. Balik ko ha. Dapat pagbalik ko kung tayo na mo. Sobrang galing ko na sa airshot sa... Sige. Pagbalik ko, bobombay ko. Bobombay. QR code na Ito na, laro na daw si ito si kapatid ni Pat. QR code na at kabalo. Kamu yan, Mara? Pinilit ko lang sa mga Magsibit, para ba siya baka Picture ka mag-click baka. Tapos, sunod man nag-class. Para ko ang kiming. minayde. Video. Minayde mo, ano ba lang?
Pag sa aga, puso ng ganda, ano lang ka. Ang mura ito. Ano yung picture ba? Ay, so, mga padala pa sa mga nag-ready. Tawid tayo pag pero pag sa single, makatawag so, so ready sa Islam ready So, maniwala daw ba? Sanglak mo ba ka? Yan pala, nagkutaro ba? Balita, tatagilid ko. Dahil sa ano kaya sa mabahal mo kaya. Pero, alam mo, nagkalo. Cover na Baga, kaya lang sa asido. So, wala ko malala. Pag-slide show, Picture ba big slide? Ay, tapos ang kinilig ka, kaya ano sa ito, ano to ay, basta sa taon may kayo to, so I 2020, tapos ang kinilig, means, Tema, ano so, ba kanina? Pero ay kayo mabutan. tingiro ka na. ay, mo na. Amo kayo nung picture, na-picture na si Mada. Mabutan ito. Kung ano eh. Mabutan na. Ito yan siya ano ito. So, kung sino lang, sobrang bala, ginaguro ko ba? Tapos minasin ka. Kaya ba may mga session ng lahat? Mabukod talaga. Tapos minasarayaw. Garo na ito. Mabili ka ba? Tapos itapok. Mas matakot pa nga ang Buhay buhay din ko ang sa iyo. sayaw. Ako na magaling. Lama ba? Lama ba? Tuloy na yung ganansa mo. Okay, si President. Sa ini. Birthday mini. Puta, makatuko ko na. Di ba kami birthday? Sarap ba? Sarap kami. Padala ko lang ba? O di ba yan? Kukuha mo si Promin mo. O di ba ka? Mawag yan akong babae dito. Kapit ko na kung di ba? Iyong maano po ka. Matara mo kung di ba ito. Kapitan. Ito mga, kung ano ito eh. Ako ano, ibang mo namin kayo ba? Ano, pinakamanipis ng Oo, lahat. di, saro. Ano ito? Hanggang sa mag-gis, ano? Mr. Tama. Bueno, ito wala na ito mo. Normal. Bida-bida. Yan o eh. Nagmamagic mo na. Life yan. Taglife. Nagmamagic ka. Ay, excellent po na. Nagtuturuan. Puro ba na sa nagibuhos? Napagilid ka na ito. Matalik-talik sa mga. Ang sabi ko na tanan dito nag-isila. Di ba? Ganyan na ito mga week. Kaya ako tayo na yung ganito. Yan ang ganda na tulog. Dahil na lang na kapatid na tulog. Sa science lahat. Hindi, sister namin. Hindi, very basic yun. Ganyan sa inyo. Puta pala, kailangan na. Ang politics sa ano, representative ka section sa sulit na ba na sa palto. Sa ako dyan na, ano, hiyaw. Showroom lang, sa lupa, pero may luma. Pero may kibo. Magsaway ka muna. Pero pa. Pero mas malay ng klase.
Puta ngayon. Subok nga. Hello, bumubay. Ikaw pa Tapos pag sumakit ka sa kulog di ka nga. Ba't yung nga sa kukul, makarang pangalaw siya na buta nga. Bro, lakaw-lakaw. Kada so sa installer. So, paluya ang pagkakaroon ng toro to restaurant. Bilang makalimutan. Mga po toro to restaurant. Di ba kabagat na pinakaw dyan bagat ng Juno? Midas? Aling nga po, level Biano, aling nga ni, babae. Biano, Midas. Oo. Binago. Di pa mananamidas na ito. Bago ko yun. Di pa mananamidas na ito. Bago nga ni. Ano na pisay daw, Midas? Korea na natin. Gold. So, Greek mythology in Midas. Midas touch. Wala mo lang puti, Paul! Paul, sige, Paul, puti, Paul! Ito ba ba? Anak ko na walo. Saan ko ba ako? Talaga, hindi mo pa ako tuwaan. Yugog na mabaka ka. Boom! Balik ka naman. Kumainte. Ano ba nga, maestra ba gani ko patay? Kaya ba gani sa baga? Panay. Panay. May picture ako ni Kuya Lau. May picture ako ni Kuya. Nag-periodical. Kada akong picture ba? Na picture ako. Nag-aaro. Oo, hindi rin ganyan. Nag-ulo. May picture ako ba? Ay. Pero ito to, puta nga yun. Pinigyan ako na yun. Come on. Isin ko ba ako may isip ko? Nag-among ito ba? Hindi ba? Ay, di ka. Mga 2 joints. Ay, ito. Okay, kabarda naman naman. Malapit, malapit yan sa mo. Kaya tulong kami ata. Eh, pa. Kaya, parang hindi, at printing dito yun. Balik. Galamit na siya. Yun, ito, So, Ay, say mo. Iyak na ako mag-gawin na ako. Kaya ganda-ganda pa. Tama-tama ko. Sakto ba gawin ako? Kaya mag ay, sakto na ako hindi hati pa ako. Ako, may manawakot ka. Paano mo ba ako mag- Sa drawing niya. Kaya ako balik dua sarang bati ako pabati. Ay, dali bagay ko sa eyebrow bagay ko ni ano.
Hindi na ka mo. May ano, Diba kung ngayon ako? mo, kahit sa mga baba, sa, Wala ko talaga. So, nagiging madami. ano, Kaya yung video. yan ako, ano. May ano na yun. Oo, nakuha lang pay. Kaya ko ba? Wala ko, ay, Binaya. Hindi ba? Tapos ikaw pa ba parang sa video? Ano nga? Bulong. Ating pangalan. Ano yun? May katutunan ka lang yun. Wala na yun. Ano yun? Hindi yun. Yung, ang sa kanila, ang keyboard, and then, di kila, ano, yung pati, yun, no? Ayaw pa ako niya pa. Paano eh? Gandaan. Samurai swat. Wala dito niya kayo. Ulong. Iyo. So ano yan? Yung very Iyo. Oo, ayun, di ba? Nabutan ko pa right na. Sukog night na. Yung ano ko yung hindi yung boy yung mat nito nalingaw. Oh. May pulot-pulot pala. Uy, ano? Kuha niya ako doon sa iyo. Diba ka? Ilan na. Ay, diba? Hindi mo na yan. Malak mo ba? Malak mo. Kain na po. O pakain naman. Ano? Ay, ayun. Maiyon. Masaya na pag kita. Hello, sabi din. Wala ko na yun. Ito.
Si Iron Man, si Black Widow, Captain America, si Robin Hood. Si Duterte. Except na science magic, gusto mo may mag-vlog sila sa buo. Total me. Wala nga din May ginagawa siya. Tugod pa rin ba yan? Yun na si Sipit pa ka lang pipis, mag-isay ka na yan. Sipit mo daw mag-isay ako, wala ka Sergi. Ano? Nagtulog na ba ka? Maibad-bad judging. Nagtulog na ka sa iyo pang They're giving a sign. Napapag-sign. Saingan. yung mga symbol, ayan, o symbol. Pag may Pinoy ka, nakapag-display. Ano, Ben? Mapaharap ko sa ano. Nagalat mo. Hindi daw. Ay, na. Nag-vote. Pagod ang mat, cake. Pagod ang mat. Ay, hapit ah. Piso. Oo. Piso. Pagod din bagaan. Parang tigbubuha ka mo. Yan eh, pagod din. Tigbubuha ka. Ay, pag nga Bermans na, sigisikat na siya. Si Marichan, nagkakanta. Oy. Ano ba nakaupo? Ano ba yan? Pag maano na, pag Bermans, sigisikat na, may wapo na mga... Say, kaya na yung kawat, say. Hi. Hey, kay the boy. Cheers. Cheers, boss. Paul! Ikaw, Paul? Wala ko dito eh. Nagkiro ka na tuloy. Uno. Ano ba yung dirt na gandalian?
Siyempre, putbang nga. Hindi mo na nagpupunta. Sino ba yan, hindi. Puta na sa dala ako ng marayos. Uy, Wait. Tambak na naman. ang realistic ko na. Wala. Ako ba? Wala kakalimutan ko na. Wala, wala. Wala, ano mangyayari? Ikasalap mo. So, pag may story, makatama. Kala ko na. Kaya natuwa ako. Kaya dito ako. Na... Ano yan yan? Ano ba? Ano yan ta? Ano yan? Ayan yan ito. Teka na Marie. Tanong na... Ako. Lalo. Ako, yan. Hey, so... Diyan, sa may bye-bye. Ito din pasibigay ito. Tinry ko na. Sa may, ano taga? Sa may tambay. Nag-istorya ang tawag kami sa dito. Tapos pinahilot pa. Pinahilot. Paano mangyayari ang hindi mo kaya? Ilan siya? Tanga, nag-block out ka. Ano yan? Sa ito? Palapay. Pinagkalong ka. Oras ka. Meron ka sa ito. Hindi. Hindi. Araw ka ito. Hindi pa nila kapunin mo, no? Tawag pa po. Huwag mo makakain. Natin mo. May green. May mga. Oo, ang sulat mo. Kuya, wala. Ulig-uligan. Gawin ko kapag dapat mo na katalagin. Taklao. Pandok mo sa man face sa day. Ha? Oh, Kala hindi natin di pa pinubuhan sila pula po. Ayok kasi. Kasi suwayo. Masukan. Kasi suwayo. Tama, dari nag-read ko nga na ano, natatak ko kayo. Yan. Tulo ka pa kami. Wala ka. Sinerge ni ano, ni buwa kayo sa ano. Sinerge ba? Nagpabayad ba? Pinabayad ba ba sa nagkatawa? Pero naman, tatal ba? Ano nagduwa? Doon mo kita kabag ka sa orang internetan. Pinaka-short. Pero pag big dot yung nakakainin. Apakan mo naman. Ayun ka. Ito pa talaga ko. Wala. Wala.
Balat ka pa. Kain na. Arot. Out na pala. May bedsheet. Bila ka mo. Okay na. Kaya po, may bedsheet po. Ha? Sige. Hindi mo. Ikaw nga kaya yaw pangalan ako. Pag bumag ko na day, akala ko din naman. Parang daw. Electric toothpaste. Panahal. Sinapin mo lang ito. Ano pa? Ang dapat na ito. Sige, yan na. Diyo. Ikaw sige. Oh! Rainbow! Legendary baga. Sige. Kabar ko. Yeah. Wait. Bisa ko siya tuwin at atulong. At Apa to? Pas pala nyo. Uy, di mo? Di ba? Uy! Tama. Uy, kaya yung pagka-peros pa. Ala, dito! Oh! Oh, ako tayo! Ano lang ito? Pagkanta? Eh, kaya nyo eh! Kaya nyo eh! Ayan! Wow! Ano? Nakapangan lang ako! Aray ko! Buli ako! Kikay! Tiga mo pa! Tumigulaya ka! Kahumulaya ka! Ay, wala laban! Wala ng paman! Kung paano Ano? Kakanta na sana? Wala yung walas! Giveaway. Yes, sure. Anyway, ko ikaw, ay, wala ba kita? English. Oh, dito, dito! Ayo, ikaw lang natin yung ay, pagkulong na yung ramin ko. Ano ng painting nakamay. Parang itong mga itanong. Ayan, malakal ko. Ang galing din. Wala man niya, liko, buka bubo. Ang mahal ko. Pagaw. Di ba nagmarka pa ako mga kamerka ko sa mga pera mo. Kuya, kasinas! Punta na kay Jellyfish, tigal lang yung mo. Sa iyan, yan, ay, pagto. Pero interes ko nga naman magkawat na nahin ka sabi yung ba duman nagkawat kala mo naman sa sapon. Ay, hindi pa ka nakakakuha. Yung ko pagkaroon, gusto siya ako yung parang natulog. Hindi mo palit-palit pa ka natulog. Para ako sa akin, matulog ako dyan, matulog ako dyan. Matulog ako dyan. Dapat ano Kuya, tinawin oh! Wow! dapat Ang basa mo mga fantastic hero ng baby! mga kadasar.
May win dyan! Uy, dali na, Paul! May mga ito sa ako pala to. Ay, Pablo Win, yung Maria. Wala lang sa load. Di ba ito sa akong tuwating ba? Wow. Ay, paano ba natin si Paul? Tulogin na. Paul, pag niripel sa tulos, oh. Ano, unti ang buhay. Pasan lang, pasan. Uy, ano yung pinakol? Sa gym sila yun na hayop pa. Kaya naman may pulang panik. Ay, ba hindi panik mo lang Hindi, oh. Totoo. Ano yun, oh? Putang nga, pinagiling sa mapa. Wala na mo. Oh, ikaw na po, dali kita mo. Ay, nasunod. Patay. Hindi bitaw ko. Asa na ba? Aso naman daw ako. Oh, sa tali. Kapatid mo ko. Ay, kaday. Ano na, Paul? Tira. Ano, Paul? Tingin na lang ka na yun. Ding. Isa na. Tulo ng ano ko. Long way. Go! Pwede ba? Pwede pa sige. Pagpaalala na. Tanga yung dua. Panay sa buffet. Sige! Let's go! Let's show love. The food. There we go. Kaya pa hindi ako matambal. Magbarbag. Teka mo kayong tanga. Baka malimutin na siya ulit. Ano ka ba? Today. Pag-last game muna kay Lexi, gago. Yan. Baka magtampo eh. Oh, my baby! Hello! Ako na lahat. Pag-last game mo kay ano, Binukot. Baka magtampo. Tingnan mo ko dito sa iyo. Baka magtampo eh. Sabihin ko na eh. Zeno! Nga pala. Pinawin. Yan. Mga ba, sabi ko, kung takina na wala. Babahan talaga. Saan? Ano saan? Ay, pagdako, nung nakakakombo na yan eh. Ay, pag-last game mo kay ano, Lexi, gago. Baka magtampo eh.
Putang ina, baka magtampo. Nagpaalam pa naman ako kanina, sabi ko makipag-plastic ako sa Ba? Kapitan, taki, Tapos ano, sa kanya, hindi ako distraction. nakapag-landing kanina, gago. Hindi mo na, nahiling na ba? Baka di na ako yung bibigyan na ito, magbalik ko, gago. Ano din? Ha? Nakabinet at tulungan pa rin. Iba man akong foresight. Huwag tulog lang po. Forehead pa lang. Baka Ano sabi din ko, ako din? Ang oras mo, wala na, finish na. Yan. Woo! Malakas! Huwag kang Tulog basura. na! Diba? Alam mo, may babot pa lang. Di ba ka? Gaya ka. Wala na. Wala na mo. May trabaho dyan. Pero boss! Guys, kung padahulo ka ba? Ano ka? Bilas ka, ano kumaon? Dubi ka na. Ay, miss you! Guys, sabi yun. Sabi na na, kaya mo Philippines first. May sabi. Ubusot ang oras mo. Oo, ako na magalaw nga. Ubangan. Naawiti ko. Papunta na ako dyan! Pili magkawala. Nagbalik ako sa 1-3. Tawag yung pangalaman. Ano, Deng? Deng, gusto ko, Deng! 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 Darling! Linos tol, suki nga. Ano po? Ano pa na ko dito? Alo pa rin ka. Okay, ma. Nabawa na kayo sa kapal. At tatagi sa mga. Matalo lang nga si Gino. Ako nalabot na yung speaker. Alat lang. Nakagod na. Namog maas. Move your ass. Woo! Thanks! Purkit na dyan. Pinatiyo? Lotion lang for feet. Ano nakira no? Nakira no? Sa tubig. Ma? Mado? Kiramig-kimig lang kamo. Ay, di ko na mo sumunod ko Aquaman. Lotion lang. Oh, ganda nila. Oh, my God! Oh my God! Gusto mo yung babeto? Oh, my God! Ay na, pa-open sa core. Puto! Nagkot sa ano? Hindi kita na ganun ako. Wala din, sabi dyan pa. Karawanta na ba? Ay, dahil mo! Nakalagap na. Grabe, di ba? I just lost my princess. How? Makapagkakit ka sa akin.
Ramanta na ba? Anong version yun? Ito ano ko? Cellphone. Ito ba? Ha? 1.4.4.9? Ayo. Update ang po yun eh. Pre, madami siyang kalaro. Madami siyang kalaro. Tapos sabi ko, call kami. Sabi niya, kaya call niya daw yung friends niya. Ito pa lang talaga. Oo nga eh, yung tipong last game ka na lang. Tapos gusto mo lang siya makalast. Tawa na, Ben. Tapos ala ng pake, no? Pake na. Lalaki nga, Len, tsaka yung isa. Tatlong lalaki kalaro. Sabay-sabay na tawa. Yaman na. Sabay-sabay na tawa. Di niya ako pinapansin eh. Pag di ako sunod-sunod, di ako papansin. Di nagmako na ako pala yun. Tara, dito kayo sa dagat. Just kapag nag-iirok ka na. Medyo ano lang yung bukas talaga, wala na. Hindi, medyo okay na yung Baka nga, bilis eh. Kala ko, hindi na nila. Gusto natin yung mga kape niya. Nagigigil ako eh, punta sa Philly sila eh. Kasi ba kayo? Nandito ako sa bank. Sabay-sabay na tayo punta doon. Ay, blocking natin ako. Big boy. Sige, wait lang. Pass na ako dyan sa isip lang. Let's go! Ano? Ano man? Dinawin ko na yung stop ha. Stop ha. Dito ka, Vince. Ito, stop ko yun. Stop ko na yun. Ito daw na to. Ito kalaro niya to tapos. Nasa mo.
Itong lawa. Dito pa tayo yan. Yung, ano eh, lawa. Lawa tayo nito, lawa. Ito pa tayo nito. Ano, rate na to? Rate na, putang ina. Break. Let's go. Bang tayo, bang. Ito, dami, oh. Ito yung araw, no? Ito ako, di ko na-stop. Ito pa, oh. Diyan pala yung lahat. Pero kaya sabihan ko siya, busy ka lagi sa friends ko eh. Diba? Sabihan ko kaya, busy ka lagi sa friends ko. May hindi mo po. Ina, pero bubugbog din na lang. Tulong mo na mo. Ang hindi, oh. Ang bilis nga. Utang ina mo. Tingnan mo. Tingnan mo yan. Tingnan mo. Dito pa yan. Nagawa yung ano pala, yung DYX, yung at hindi babae pa. Yun yung umarap sa akin eh. Wait lang. Dahil mo nga, ano, David, tapos, balik din ang akin. Sila. Nagbumura na yun. Nagbumura na yun. Pinapalagang ka? Pinapalagang ka? Tanga. Nag-i-emote pa ako eh, gago ka. Oo, nag-i-emote pa ako eh. Ay, putang. Ako magaling. Ako magaling ka. World Cup. Tulong. Ito, David. Ito eh. Ito, down, David. Ito, down.
Kaya ko pala sa akin. Sino? Sino? Ito ko sa amin, sa Downey, sa Midland. Bawa. Balik ako sa ano? Alisan. Sabi ni Frank. Sabi ni Frank. Utang trabang pusa. Aali namin yung parang gano'n. Crab. Yan. Ito, ang dami na ito, oh. Gusto nyo? Ito si Tapo. David. Miracle David. Bounty yan. Yan, bounty yan. May bounty dito eh. Kapalag yun ang hawa. Oy. Ito po. Stop. Ito. Wala pa papalag sa ating tatlo. Puta na lang, dami natin yan hanap ko. Ito na, yung ulo sabi ko, nakaputi. Hindi, kung ang yung bandito, hindi naman nakapangabang buhay yan eh. Akin yan, nabandito dito eh. Hindi na lang kasi ko lockdown. Pero nakapasok ako ng siguro 2 days, 1 day. 1 day. Ito na isa po. Hindi pa gumana. Sino to? Ay, kung takina mo David. At least nilagay ng dati, sobrang bagal muna. Wait, tamo nila ka.
Dati, di ba, sobrang tagal. Alas silang segundo. Dito lagi yung nagsisira eh. Wow, pag nag-sila. Isip mo natin doon dito. Kung sa'yo natin to. Kasi dito, mamaya mo sa dito. Kasi natin ito, Vic. Vic. Okay. Oo. Ano yun? Ayun po. Tapos Malamig na masakit ng likod. Ano ba talaga? Malamig o masakit ng likod? Buti, natawa ako sa'yo. Tara, tapos mo stop. Tapos mo yun. Iboy daw. Pakyo ka, kaysa naman sa'yo. Bago, balik sa'yo. Pero, doon sa akin ang pinakahabol. Ang pangalan mo kasi eh. JYMPH. Ang ganun daw. Kasi yung mga tropa niya yun, yung ano, yung gano'n natin, na-rate natin. Sila ano yun eh, sila dito. Yung mga tropa niya pa ba? Yung araw niya,
ginagawa ko. Ginagawa ko. Ilang taon na? Mabubilis ko rin. Tapos, tinawag. Yari ko. Dito ba ako ba? Nag-bitch na mo. Utang na mo. Bitch mo ako. Bago ka ba? Bitch mo ako. Utang na mo. Yung busin natin itong tatlong lenong to. Eh kung gago ito, mga palag to. Yung bago magawa ko. Yung flying dog. Yung sabay mo. Ito na, mga usaw. Isa pa? Sino nandito sa'yo? Putang ina mo. Yung ring. Sige na, putang ina na nila. Ako sa ano, Marami na yung sabi na. Uy, bago isang dito. Babag, si Arian, si kung akong piwan na ito, sino ba to? Tayo. Sino yung tayo, gago? Gago lumilipad. Uy, gago, tinatawag ko, binigay pag binigyan ko mga tama may iwan. Gago ba? Tinatawag ako.
Panay-panay din eh. Wala akong tutuloy sa ano. Ano sabi yan? Babae ba? Ay, babae. Ay, gago. Nakapunta ko. Sorry. Again. Paliparin mo. Ay, putang ina. Isa pa kami ang araw, boy. Ina mo. Yun. Rep. Makakarap na sila kupan. Wait lang, ito may kalabang ang 2x. Sila pala ako dati. Sino ba? Dati magtuturay na ako na yung boundary ko ha. Alin? Oo, grabe rin. Pero ako ito, yung mixing. Kung yung theory pa lang ng mixing. Acting. Ito na lang. Nasa likod ako ng ano, store. Ay, gago. Ay, nakatapa. Laki na, lawa ko gago. Wala talaga ano, no? Balik sa
Papulo na. Yun, kumbaga na, Yun ang wala ko maganda dito. Hindi nga, nilawag ko dito. Isa sa sa, ayaw pa mga, ito. Ay, ay, mana pa na gano'n? Space ko, no? Dapat pa mga yun. Tangina na. Tatakot ako.
Boom! Boom! Ayaw ko na nag-very na ako. May bunga, may bunga. Pag nakakano pa Say, nag-click! nakakano pala ng sino sa akin. Hindi na makakala rin. Yeah, pag natalo ka natin mo, yung oras. Kuha ko lang yung ako. Parang ko rin ito. Baba yung gusto magpapagod ako. Diba, yan ang ayaw. Okay, nung nag-granatitis ka. Bye-bye.
Kaya. Kaya. Ano ito? Ang bangan. Ayok ka. Ibang ginangay.
takot sa labag ko. Di ba nag-click na may bato ka kung tako ka daan itong duwa. Ay, nakamod na. Iyo. Nasa ba? Oh! Nagulok ka, kaya ako gusto, na-insult ko na yung. Kahit na ito, ako dito pala, ang pala naman.
Mok, nakadukot ka mo. Dati nag-vlog. Nakadukot ka ba? Bye. Election sa gawa. Ah! Ah!
makapunay sa lang mga Ito tumindi po. Oh, no. kabukas na. Paano mo yan gawin na kung may ba? Paano mo yan gawin ito? Baka na yan. Kaya ka. Tatakbo mo, siyempre. Anong model? Eh, yan, ang video. Ah. Patay ka ngayon, bata ka. Wala, patay ka. Ang malayo. Ay, dito, bata. Bata. Dito, bata. Magulang pa pa ako. Pamahay kita. Tinatay ko dahil dito. Anong problema mo? Ha? Tinatay ko na yun. Utak ka na. Ano po? Ano po? Ay, Mga tayo, doon ko na. Ah,
Wait, no. Ang gawa. 75? Sabi ko kasi siya gumayari. Ay, kaya mo pa lang dati. Ito rin yung siya. Ah, yung 75. Sige. Ah, sila. Dala mo sa duwa. Bobo. Ah, shit. Pinabalik ko. Pero, pinabalik ko. Nawala.
Kagulangan mo pa po. Marapas ka pa sa po. Yung buhay. Yeah. Buhay ako ni Diyo. Buhay. Buhay mananggat. Hindi, magapos mo dyan. Ako. Ako na.
Utang ina. Hindi tama ano ba? Utang bomba. Wala na ako.
Tawagan ng kalaban. Yung okay, dulok-dulok pa.
Galing. Bilang ako.
California. Ay, kumapa. Nakabit break down.
Hindi mga kapatid sa Instagram. Hindi na lang.
Ano ba?
Putang ginagina na ako ng ayaw. Sa 2 hours mo.
Peter. Ayun pa. Umiiling na ako mamaya sa Peter, oh. Wala. Wala. Ginagawa na. Ang galing gumahay.
Parang matungtong lang ako.
liwanag na.